Goedemorgen. Oh, na-shy man. Maayong buntag. Cynthia, good morning. Saturday na. It's November 12. Maaga akong nagising. Si Ana din maagang nagising. Nauna lang siya ng konti. Tapos ano? Oh, sorry. Help ba? Ano, gusto na niya masasakyan. Ano? Unsa man, Jod? Imo sakyanan or kani? Baby? Baby dun? This is other. Okay. Baby. Yeah, go. Mama's behind you. Oh. Taro nga, palingkod yung baby. Look at the baby. The baby is not sitting properly, Anna. Kite. Yeah. Yeah, the baby's not sitting properly. The baby will fall soon. See? Oy, kaluoy sa baby. Sige na. Clean the nose. Yeah. Yeah. Now, good morning, baby. Good morning sa baby. Good morning, baby. Come on, baby. Oh, gisipon among ana, baby. Oh, si ano naman, si Rod. Papa mo. Oh, yeah. Si Rod gising na, pero nag-relax lang siya doon. Sabi ko, dito ka na lang muna para makapagpahinga ka. Sabado naman. Palagi po kasi siya ang kay Ana these days. Siya yung pag nagig... Yeah, Papa is Bova. Nasa taas daw yung Papa niya. Siya kasi yung nag-aasikaso kay Ana lately ba? Kasi masyadong clingy si Ana. So, pag nagising si Ana, pag kunyari, umiyak si Ana sa madaling araw, siya yung pupunta din. Warong. Warong? Oh, pumaka? Mama, ay tumaka? Yan eh. Let's eat bread na lang. Mga tagpan, okay, gisipon. Pahira na to, be. Yan na guys, kumakain si Ana ng isang croissant, tsaka gatas, and yung baby niya pinapakain din daw niya. Sinisipon siya eh, every now and then, sinisipon talaga siya. Oh, malabas yung sipon, kawawa na naman. Cover your mouth, you cover your mouth. Yeah, Mama Duke Paka. Yeah. Clean your nose. Okay, clean the nose. Please, Mama. Please, Mama. So, yun. Pag lumalabas na yung niya, sipon niya, gusto niya, sinasabi niya, Mama, yung ilong ko linisan mo, please. So, sinasanay ko siya ba na try niya linisin yung ilong niya. Kumuha siya ng wet wipes ba. Lekker? Yeah, goed zo. Drink your milk. Nee? Das melk. Das melk. Ja, melk. Kusje geven naar je baby? Ja, kusje geven. You know. What's your baby's name? What's your baby's name, Anna? Yasmin. Is that Yasmin? Yeah. Yeah. Yasmin, oh. Sinulatan ni Ana yung may drawing sa sa noo. So, pakainin ko muna guys, and then bababa na yung papa niya kasi magsuswimming po sila. And then, kami ng kapatid ko, since last weekend ng kapatid ko ngayon. Oh, yay! What have you done? Oh, yay! Kiss. Look at Mama. Yeah. Look at Mama. Cute. So, since last weekend ang kapatid ko, napareserve po ako sa isang lunchroom dito lang sa amin, sa sentrum sa amin. So, punta kami doon 11. Maglakad lang kami kasi okay naman yung weather. 11:45 pa naman yung aming appointment. So, isama ko kayo doon. And ipakita ko din sa inyo yung natanggap ko na na parcel. And may isang parcel pa ako sa taas. So, yun. Buksan natin mamaya. Pakita ko sa inyo. That is oak. Is croissant. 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 Hey. Ne? Kusho. Croissant. Croissant? TikTok? Take 2. Oh, take 2. Ayan, nagre-ready na si Ruth para mag-swimming sila ni Ana. Yung mga gamit nila. Zaterdag, hè? Swimming day, Anna. Yeah. Normally, on Saturdays, they go swimming. Ana, straks zwemmen met papa?
Yeah? Daar zwemmen? Papa, help me. Papa helpen? Ja, Papa, papa help, komt helpen. please. Hoe doet dan dat nou? Anna doen? Goed zo, hè? Sige na, mga na mi papa ni mo lang. Oh, balloon. Balloon. Yeah. Hi guys, ano na, 11:05 na, so 10 minutes na lang, dapat umalis na kami. Sabi ko kanina mga 11 na alis kami, pero Isa na ako maliligo mamaya. Sana kaso mainit na yung malaki na yung feeling ko. Mas maligo na lang ako. So, konting makeup lang tayo. Naka-bronzer na ako. And, blush on tayo ng konti. Minsan lang ako nagme-makeup pag lumalabas lang talaga. Pero pag nag-work, kita nyo naman sa vlog ko dati. Aray ko. Sa mga vlogs ko na pag nasa bahay, nasa trabaho ko, di ako nagme-makeup. Makeup ako doon. Vacuum lang naman yung ano ko. Wala nang tao doon. Vacuum yung harap ko. So, diba? And, sana yun. Ito, lagay din tayo ng may salamin ako dito. Tayo ng eyeshadow konti. Kamay lang para madalian ba? ito talaga yung paborito ko na lipstick ito. Super Stay, ko. Super Stay na, matte ink. Ano bang shade nito? Seductress, 65. Kaya po ako may mga bigay ganyan. Pero hindi ako masyado mahilig. May ano kasi siya, may parang nagpa-pout ka na effect ba? Pero pag kumain na kami mamaya, baka mawala na din to. So, dadalhin ko siya. Okay na yan. Gusto ko to kasi ano lang. I remember dati, kaya naghanap ako ng benefit kasi nga, I remember dati, nung first time ko na-try siya, yung eyeliner, maganda talaga siya. Tapos, di siya agad na tatanggal ba? So, yun. And ito, very easy kasi pen na lang siya. Diba? So, yan. Happy naman ako sa kanya. So, blow dry muna ako ng aking buhok. Pagkatapos, alis na kami para di ka rin na-late. Labang tayo. 25 minutes na lang. So, papunta na po kami doon sa sentrum namin, sa restaurant. Yung name ng place kay Kuan. Angie's Lunchroom. Ito po yung last na gala namin kasi last gala ng kapatid ko kasi uwi na siya next week. Malapit na kami guys. Kikita lang yung mga tao dyan. Nadaan talaga kami ng sentrum. Hangos mi guys, hangos. Dis nga ilong. Gusto ko tong building na bahay na to. Mag-move yung Electroworld dito. Yung appliance na store. So ganito sa amin sa market eh. Shaky guys kasi wala akong tripod. Ito pag gusto niyo yung mga mura, dito kami pumupunta. Kasi pumupunta din to siya sa amin every Wednesday. Lahas kayo dyan. May sale ang Scapino dayo. Kaya may inani diba? Of course, hindi mawawala ang Hema. Kahit saan kayo, may Hema dito sa Netherlands. Malapit na kami. So, hindi pang klaro. Walang name. Address lang. So, doorbell tayo. Ang cute. Nasa pala siya. Loob ng isang shop. First floor kami. So, po siya, shop talaga siya dito ng mga may furniture din yata sila sa baba. Yung basta mga maraming abubot. Pwede ka din bumili ng mga Christmas decoration, diffuser sa bahay. Basta home stuff andito sa kanila. Maliit siya. So, yung reservation namin, galing siya sa social deal.
Yan yung mga mura na deals ba dito. So, tingnan natin yung pagkain kung masarap. So, niya mo ang first, ano siya, soup. Masarap siya. Yung kapatid ko hindi makarelate sa soup, pero masarap to. Ito siya, garlic na spread. Ay, nakasabot ko silang istorya dahil. Lipak sa tinim. Guys, pinalitinginan ako ng dalawang pares dito. Akala siguro nila hindi ako nakakaintindi ng Dutch. Pinalitinginan na ako, tapos nag-uusap sila about sa video ba. Char. Ano da iba de? Dili man, pero in a way, nasa lang gilibak ng lain ba? Ah. Actually, naapod din sila din mga marites. Ikilig ka day. So, ito na yung amin kay Clarice, yung pulled chicken pala. Mana. And then sa akin, of course, paborito, carpaccio. Kain tayo. Okay na, okay. So, we're done. I think hindi na kami mag-dessert. Masarap po siya, pero sobrang laki niya. Sobrang overwhelming yung aking kinain. So, later, hindi na kami mag-dessert. And after that, we're just gonna walk around the market. A few moments later. Hello guys, again. Alas 9 na po ng gabi. And, kakatulog lang ni Ana. Matagal siya natulog kasi siguro mahaba yung tulog niya kanina ba. Mention ko na may parcel akong si John na parang katulgunak ba. May parcel akong hinihintay and dumating sila nung nung wala ako dito, nung nasa Barcelona ako. So, ipapakita ko sa inyo kasi super excited ako dito. So, ito siya. Para to sa ang aking pag-aaral. Well, excited po ako mag-aaral. Ganito akong feeling ko pag may bago akong ganito. Mas motivated ako mag-aral. Kasi malapit na pong mag-start yung aking Dutch lesson sa December na. Ayan. Ito yung Het Leesboek 2, Nederlands naar B1. Ano po pala to? Galing to sa Bart de Pauw. Doon ako sa kanila mag-aaral. If familiar po kayo sa stock budget, yung budget na galing sa government, mag-a-apply po yun every quarter ba yun or every 2 months? I think every quarter. Hindi ako sure. Every quarter or every 2 months? I think every quarter. So, nag-grant sila ng mga applications. Kahit anong lesson, kahit anong course pwede. So, basically, magbibigay ang government ng 990 euro. Yun. So, nakuha ko siya. Fortunately, sa second time ko nag-apply kasi first time na-fail ako. Hindi ako na-grant. Hindi ako nakaabot kasi wala na daw budget. The second time, I applied. Fortunately, nakuha ko siya. So, thankfully, na magagamit ko siya for my Dutch class. This one, I'm very excited. Dito, galing po ito siyang Germany. Galing kay Libean. So, vlogger siya sa sikat na vlogger na siya, guys. Sikat na vlogger siya na naka-base sa Germany. Taga Bohol. These past few months, I've been watching her channel, her vlogs on YouTube. And na-follow ko siya sa Instagram. So, doon ko to nakita. And thank you, Day Libean. Salamat kaayo, Day, no? So, excited na ba kay Kuani? However, when this came, this was delivered, I was a little bit worried because I was not here. I was still in Barcelona. And, ayun, ito na siya. Excited. Napag-note. Salamat kaayo, Day. O, napag-yun siya. Card. Kani siya, guys, ba? Kani. Kailan mo siguro maani niya.
si Libaan. Muna iyahang picture sa kuan sa YouTube po niya. So, si Libaan. Michael siya. Magaling na magaling si Ann sa kanyang live sa kanyang editing. Gustong-gusto ko yung kanyang editing. May pa siya, may pa-message pa siya. Char, bro, kikilig ba? Almost kapangalan niya yung anak ko, si Ana. And may freebie pa talaga, chocolate. Salamat kayo, Dayan. So, ito na siya. Ito yung super excited ako na matanggap. Ito po siya. So, gusto ko yung size niya. So, ito siya. Try natin, be. Oh, cute, Day. Cute siya, Day. Tawa, Day. Oh, perfect. Nice maging color na. Kilig ko, Day. Salamat, Dayan. Ganan kay ko, Day. Sani? Like I expected sa imong mga pictures o katong videos nga imong gisend. Nindot kayo, Day. Bili ako ng bili ng bag. Alam nyo na, matagal ako hindi bumibili ng mga bag kasi alam nyo na, hindi ako kaaga ng trabaho dito ay nagpa-part-time na ako. Nakakahiya naman sa mister ko na bumibili ako ng mga bag tapos ang dami kaming gastos sa bahay. So, anyways, ito siya, maganda siya. Ito din pala, bili ko to siya sa Barcelona, hindi ko napakita. Nagpunta kami sa shop na, hindi ko alam kung, unsa to yung name niya, Brandy Melville. Mo to yung name sa Kuanday store. Mo din siya. Pero, ang nakalagay dito, this is made in Vietnam. Diba? So, it's very cute. Wala kasi akong bag na, I thought na wala akong bag na yung pang date night namin ni Ruth or pang labas-labas pag magde-date kami ni Ruth. So, maliit lang po to siya. And, sobrang mura niya. Mura lang po to. Ano lang po to, pang I think, pang cellphone lang to, pang wallet, lipstick, yung mga ganyan ba, yung maliliit na bagay na pwede mong gito, cute siya, no? Or ako lagi cute ta. Gusto ko yung zipper niya, yung color ba, dito, yung hardware niya, kasi gold, parang golden siya. So anyways guys, yun na yung ating pag-vlog for today, yun lang for today's video. And I hope nagustuhan nyo yung ating video for today. And if you did, please don't forget to like and subscribe sa ating channel, Pinoy Dutch Family. And kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Mush mush pabush!